Life is God-given, therefore life is sacred, and every aspect of life is holy and important. Kumisan po meron tayong tendency to differentiate life between sacred and profane, between spiritual and physical, but this is a very, very Western thought, Western kind of looking at reality. Bawat bahagi ng buhay ay may kabanalan, at magkasama yung napakatataas sa mga religious na mga usapin, pati mga practical na pang-araw-araw na mga issues ng buhay, lahat yan ay mahalaga. Kaya nga ba't among mga aklat po sa Biblia ay may iba't ibang mga emphasis. Meron nag-emphasize sa mga ritual, may nag-emphasize sa mga calendars and events, may nag-emphasize sa mga pagdurusa, pagpapakasakit, at meron naman just how to enjoy life and make the most out of it. Not one is more important than the other. Lahat ng yan pinagsama-sama sa isang koleksyon para magkaroon ng lubos, ganap, at well-rounded na kahulugan ng ating buhay. What is life for? What universal rules govern and order life? Ito ang ating sisikaping hanapin sa Wisdom ni Solomon. Attempts at Finding the Meaning of Life from Ecclesiastes 1 and 2. Lessons on Life from Solomon. Ama namin, salamat sapagkat kayo Diyos na nagpapatawad. Linisin niyo nga po kami nang walang maging sagabal sa paglapit namin sa inyo. Gawin niyo po kaming karapat-dapat na tumanggap ng pagpapala. Payapain niyo po ang aming loob. Patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin. Gawin niyo pong tahimik ang aming puso at nang madinig namin ang iyong pagtuturo. Mangusap po kayo sa mapamagitan ng mga pagbubulay-bulayan naming mga kabanata sa Biblia. At nawa, Panginoon, kayo po ang maging tagapagpaliwanag, tagapangaral, tagapagturo. May your truth be our strength, our medicine, our hope, our guidance, and our everyday manual so we can have a life that is meaningful according to your definition. Kayo po ang mangaral sa amin, Panginoon. Turuan niyo po kami at kami naman nais na tumanggap ng pagpapala niyo. Dala-dala namin ang mga pasalamat namin, ang aming mga awit at sayaw, ang aming mga kaloob sa inyo. Panginoon, dinadala namin sa iyong paanan, pusong humihingi ng laman. Spiritual na laman ang hinihingi namin, Panginoon, at nawa ito po ipagkaloob niyo. Quiet our hearts, protect us from all evil men and evil spirits. Bless our loved ones who are not with us, and may your safety be upon this holy assembly. We ask you, Father, confident that you hear, in the name of your Son, our Lord and Savior, Jesus Christ. Attempts at finding the meaning of life. We're going to have a panoramic review of these two very important chapters in a very, very practical book in the Old Testament. Ecclesiastes 1:1. The words of the teacher, son of David, king in Jerusalem. So the book is known to have been written by Solomon. Kung hindi man lahat ay sinulat niya, mayroong part dito na kinolekta niya at isinama niya sa body of wisdom na ito na tinatawag na Ecclesiastes, which means the teacher. Verse 2, meaningless, meaningless, says the teacher. Utterly meaningless, everything is meaningless. A very misunderstood word in the Bible, this meaningless. What is the writer's theme? That nothing makes sense. Is what really might be used as equivalent of meaningless, or in other versions they say vanity, vanity. Later on we're going to deal more about what it means to have anything as meaningless. Verse 3. What does man gain from all his labor at which he toils under the sun? A very important question. Lahat ng tao may ginagawa. Merong magmamadali, merong mabagal, merong malaki ang ginagawa, merong maliit, pero lahat ng tao, meron siyang adhikain, meron siyang prinsipyo, meron siyang mga bagay that he dies and lives for. But the question here means to discover, to uncover the significance in what people do. Bakit mahalaga po na makita natin ang kadulugan ng ginagawa natin? Kasi kung konti ang oras natin sa mundo, madami sa ating mga waking moments, inuubos natin sa ating ginagawa. Sulit ba ang pag-ubos natin? Kumisan kung bata ka, hindi mo pa iniisip na kung konti ang panahon because you think you have life ahead of you. Pero pagka tayo ay lumampas na sa katanghaliang tapat ng buhay, nagsisimula na nating ma-realize na maiksi ang buhay. Madaling mabawi ang buhay. Dapat ang pinag-uubusan ng panahon yung may katuturan at may halaga. Yung meaningful as against
meaningless. Verses 4 to 7, Ecclesiastes chapter 1. Generations come and generations go, but the earth remains forever. The sun rises and the sun sets and hurries back to where it rises. The wind blows to the south and turns to the north, round and round it goes, ever returning on its course. All streams flow into the sea, yet the sea is never full. To the place the streams come from, there they return again. In a very poetic way, pinakita sa atin ng Solomon ang lahat ng bagay nagre-recycle lang, paulit-ulit, pabalik-balik, that everything is cyclical. Na kaya mabuhay ka, kaya mamatay, huminga ka o hindi, ipanganak ka o hindi, sisikat ang araw, lulubog, ang hangin galing sa north, magpupunta sa south, magpapaikot-ikot, pabalik-balik lang. Pati yung tubig, magiging liquid, magiging vapor, pagkatapos magiging tubig uli, magiging liquid na naman. Walang natadagdag at walang nababawas sa mundo mula nang ito ay nilikha. People do not make a dent on life. People don't make a dent on the world. Kahit yung mga kuminsan napakaganda ng mga sibilisasyon, mga lungsod na ginawa, nakikita natin kinain uli ng gubat, bumalik uli ang dati. In fact, yung mga halaman, hayaan mo lang yan, huwag mong pigilin, tatakpan niya uli tayo lahat. Kita niyo yung mga tulay, mga bubong, tinutubuan ng halaman, pag di mo binubunot, mga alulod, babalik uli sa lahat. Kahit anong pagsisikap ang gawin mo, babalik at babalik ang lahat. Ecclesiastes 1:8, all things are wearisome. More than one can say, the eye never has enough of seeing, nor the ear its fill of hearing. Hindi naman doon nasasatisfy ang tao. Hindi nabubusog ang mata kahit kailan. Hindi nabubusog ang tainga. Lahat laging kulang, gusto pa, more, more, more. So ano po ang isa sa mga lesson dito na mahinuha natin? That having more is not the answer. Coming from a king, the observation reveals that one may have all the resources but still not get satisfied. So yeah, the ear never has enough of hearing. Dumating na ba sa point na sobrang nadanadilig yung musika na ayaw niyo na makinig? Dumating ba sa point na sobrang maganda na ang nakita mo, ayaw mo na tumingin sa maganda? Hindi, lalo ka pang tingin ang tingin at lalo ka nagagandahan, lalong kulang at kulang at kulang. Dumating ba ang point na sa dami ng nakain mong masarap, ayaw mo nang kumain? Hindi na uubos ang appetites. So sabi niya, samantalang ito ang pinagtatrabahuhan natin. Marami tayong nauubos sa panahon. Just to see, just to hear, just to taste, just to have. Verses 9 to 10. What has been will be again. What has been done will be done again. There is nothing new under the sun. Is there anything of which one can say, look, this is something new? It was here already, long ago. It was here before our time. So, walang bago. Yung mga discoveries, kaya nga discovery yun, ibig sabihin, nandun lang yun, may takip, natanggal mo yung takip, nakita mo, na-discover mo. Pero nandun na. Even inventions, walang bago. Inventions are nothing but rearrangement of old rules and old formula. Nare-rearrange lang yan. Walang bago. Mula nung nilikha ng Diyos ang mundo. Isang major lesson there, brothers and sisters, don't waste your life trying to reinvent the wheel. Meron na. Makinabang tayo sa mga naipunta na ng iba, makatuto tayo sa body of knowledge of other people, learn from patterns, learn from cycles. That's why it's important na nakikinig sa matatanda. Marami na sila sigurong naaksaya ang oras at nung matanda na sila, nalaman nila kung alin yung aksayado, alin yung hindi, itinuturo nila ngayon. So niya, papunta pa lang ako kayo, pabalik na ako, huwag na kayong pumunta, sayang lang ang biyahin nyo. Pero maraming bata ayaw makinig. You want to learn it on your own, so you will waste lots of time in committing mistakes. While many people who have gone before us and already committed mistakes, we can learn from. Dapat cumulative yung learning, natututo ka. Dapat ang tao mas marunong na kaysa sa previous generations. Sa dami ng karanasan ng tao, pero kadalasan hindi naman tayo nakikinig sa payo ng matatanda, sa payo ng mga may edad na. So, you will reinvent the wheel, eh meron na pala. You will go through the same troubles that many people went through. And therefore, your time is wasted like their time was wasted. Ano man pinag-uubusan natin ng panahon para sumikat, makilala, matandaan, to leave a mark. Ecclesiastes 1:11, there is no remembrance of men of old.
And even those who are yet to come will not be remembered by those who follow. Talaga, sandaling-sandali lang naman talaga tayong natatandaan. Ano ang halaga sa inyo ng photo album ng lola nyo, for instance? Liba na lang yung mga ilan-ilan ang hilig-hilig sa family heritage and history. So yung mga family album mo, mahalaga lang sa'yo, scrapbook, pati mga balutan ng chiclet na ibinigay sa'yo nung naliligaw sa'yo noon, nakadikit pa doon. Mahalaga lang sa'yo, pero pag matanda ka na, nababali, wala rin. O let's say, kinamatayan mong mahalaga, mahalaga pa ba sa anak mo yun? Siguro konti, kasi nanay o tatay kanya, pero sa apo mo, tatapon na lang niya yun, ani niya yun, liba na lang ikaw si Jose Rizal. O liba na lang, you're somebody so famous na magkakaroon ng katuturan yun. Pero kahit naman yung mga nagiging sikat, nagiging baliwala din ang mga bagay-bagay na mahalaga sa kanila. At kahit sa buhay natin mga kapatid, may mga bagay na ang halaga, tas later on wala na. Yung mga collectors, they realize that. Some people spend half of their lives collecting things, then later on, pinaproblema nila, kanina kaya ako ito ipamana, wala na ma-interesado. Kasi kung anong mahalaga sa iyo noon, hindi yung laging mahalaga. Don't waste your time to immortalize yourself. Wala yun. Kahit yung mga ating Cementerio del Norte, ang gaganda ng mga musileo, ng mga pamilya, they think that they will be immortalized and remembered forever. Ngayon, tinitira na ng buhay yung mga libingan nila. So yung mga iba, kinukuha na yung mga patay nila, nililipat sa iba dahil wala, nakakatakot na yung lugar na yan, hindi na siya in. Ganun din naman yung mga sphinxes at mga pyramids ng Egypt, that they thought they'd be there forever. Ang dami nila inilagay na wealth nung bumagsak ang imperyo nila. Lagi tuloy hinuhukay yung mga libingan para makuha yung wealth. No, but this forever. Pagka iniisip natin yung buhay natin, sayangin natin para lang magkamonumento ka, sumikat ka, maalala ka. Sayang kasi baliwala rin. At ito yung mga pinag-uusapan ni Solomon. Yung mga meaningless things. Para yung buhay natin, maitalaga natin kung ano yung meaningful. Para kung tayo babawian na ng buhay, wala tayong pagsisihan na nasayang ang ating panahon. Ecclesiastes 1:12-14. I, the teacher, was king over Israel in Jerusalem. I devoted myself to study and to explore by wisdom all that is done under heaven. What a heavy burden God has laid on men. I have seen all things that are done under the sun. All of them are meaningless, a chasing after the wind. Sabi niya, ako, king, lahat ng gusto kong gawin, nagawa ko, na-afford ko, lahat ng gusto kong project, lahat ng gusto kong pag-aralan, napag-aralan ko, ang gusto kong i-research, na-research ko, ang dami kong ginawa. Sinuri ko lahat yung mga bagay na yan. You know why Solomon could do that? Because his reign was very peaceful. He inherited a very powerful, united, and peaceful kingdom. Yung ipinundar ng tatay niya na si David, whose life was spent mostly in war, magulo, siya ang nakinabang. Tahimik na tahimik ang buhay niya, marami siyang pwedeng pag-aralan. At hiningi niya sa Diyos, bigyan siya ng wisdom, binigyan siya. Ang yaman-yaman niya, ang mga tao nagpupunta sa kanya para makinig sa kanyang katuruan. Pag may nababalitaan siyang marunong, ipinasusundo niya, ano ba yung runong mo, ikwento mo sa akin. Dami-dami niyang alam. Pero sabi niya, alam niyo, ang nalaman ko lang, wala naman talagang dapat malaman. Wala naman talagang ganung kahalaga para pag-ubusan mo ng panahon na alamin. Wisdom could not help much in understanding life. That understanding life is like controlling the wind. It is impossible. At ito yung buong konteksto ng meaningless, at chasing after the wind. Ang hangin daw ba ay nahahabol? At kung sakali mong abutan, kaya mo ba itong ikulong sa iyong mga bisig? Kaya mo bang yakapin? Kaya mo bang ilagay sa kahon? Kaya mo bang ilagay sa bulsa ang hangin? Kaya mong talian? Hindi. Sabi niya, yun ang paghahanap ng kahulugan ng buhay. Parang paghahanap at paghabol at pagkulong sa hangin. It is meaningless. Hindi ibig sabihin walang halaga, kundi walang katuturang gawin yan. Na sobra mong isipin ang lahat, sobra mong pakalimi-limiin, sobra mong bigyan ng logic, i-philosophize ang buhay, hindi mo kayang gawin yon. Walang nakakaunawa niyan. Sabi, tinangka ko yan, I had all the time, I had all the money, I had all the power. Ang sabi ko lang sa iyo, meaningless. Bakit daw? Ecclesiastes 1:15, what is twisted cannot be straightened. What is lacking cannot be counted. Kahit pagano kakarunong, sabi ko nun, yung liko, hindi mo maituwid-tuwid. Ginyo, ang dami-dami mga doktor, marunong sila na masamang manigarilyo, pero naninigarilyo. Pero marunong, di ba? Maraming mga
Alam nila yung theory, pero hindi naman nila magsunod-sunod. Alam nila. At dahil alam nila, lalo lang lumalala ang kanilang discontentment dahil walang magawa yung alam nila. Halimbawa, ikaw ay doktor, alam na alam mo ang mga problema ng katawan ng tao, pero hindi mo pa rin maggamot. Sarili mong nanay, sarili mong anak, sarili mo rin. Namamatay ka sa sakit sa kabila ng dami mo rin alam. So, ang ibig sabihin ba niyan, huwag na lang tayong mag-aral? Hindi naman yun ang tinutukoy ni Solomon. Hold on. But Solomon is really suggesting accept the unchangeable. Gano'n mo kaalam ang tama at dapat, maraming dapat na hindi nangyayari. So kung mamamatay ka, magpapakamatay ka at papatay dahil sa mga dapat na mangyari, ay ganun, mauubos ang buhay mo. Maraming dapat na hindi talaga nangyayari. So sabi ng ganun, what is lacking cannot be counted. So go without the absent. Go without the lacking. Kahit kailan meron kang event, may absent. Pagka yung absent ang lagi mong iniisip, hindi mo mapapansin yung present. Lulungkot ka na naman. Sabi ganun, yung wala, wala. Yung nandyan, nandyan. What is Solomon trying to teach us? Huwag kang makipagtunggali sa takbo ng panahon. Wala siya, di wala. Pag nandyan, di nandyan. Pag nagawa mo na ang pwede mong gawin para nandyan siya, wala pa rin. Go on with life. Sabi niya, what is lacking cannot be counted. What is twisted cannot be straightened. Twisted here doesn't mean negatively, ha? And straightened doesn't mean positively. Ang ibig sabihin lang, may mga bagay na tinatanggap na lang. Maraming mga magulang nagtatakwil ng anak dahil hindi matanggap yung anak kung ano man yung anak niya. Maraming mga anak lumalaya sa magulang kasi hindi niya matanggap yung magulang niya. Pinipilit niya yung magulang niya maging kung ano ang konsepto niya, kung ano dapat ang magulang. May mga magulang naman, gusto ang anak dapat ganito, anak eh, dapat ganito ka. Pero hindi ganon. Sabi ganon, twisted dyan, hindi mo yan may dutuwid. Tanggapin mo siyang twisted. I don't mean moral and immoral. I mean there are things you simply cannot change. At lang lalo kung yun ay nasa buhay pamilya, makakapagpalit ba tayo ng tatay at nanay? Makakapagpalit ba tayo ng kapareha sa buhay ng ganun-ganun lang? Makakapagpalit tayo ng anak, kapatid? Hindi. So tinatanggap ang mga bagay na hindi mabago ayon sa iyong panlasa para hindi lagi kayo nagtutunggali at hindi laging may struggle sa inyong buhay. Ecclesiastes 1:16-18, I thought to myself, look, I have grown and increased in wisdom more than anyone who has ruled over Jerusalem before me. I have experienced much of wisdom and knowledge. Then I applied myself to the understanding of wisdom and also of madness and folly. But I learned that this too is a chasing after the wind. For with much wisdom comes much sorrow. The more knowledge, the more grief. Sabi ko noon, wala namang naging mas marunong na hari dito kaysa sa akin. Talagang ako na ang pinakamarunong. Nalaman ko ang hindi naabot ng iba. Nalaman ko ang pinangarap lamang na alamin ng iba. So, sinubukan kong mga karunungan, sinubukan ko rin mga kahangalan. Sabi niya, baka doon nandun ang kahulugan ng buhay. Sabi niya, pero alam niyo, yung paghanap ng kahulugan ng buhay na ito para lang paghahabol sa hangin. Sabi niya, it is meaningless. Hindi mo pa rin siya maiintindihan. At sabi, eto pa, habang rumurunong ka, lumulungkot ka lang. Habang dumadami ang alam mo, mas napapasok ka lang ng kalungkutan sa buhay. No? So ang ibig sabihin ba nun, huwag na lang tayong marunong, hintayin muna natin kung ano sasabihin niya later. So the teacher noted that understanding life was hard to do. That understanding life was as senseless as chasing the wind. Hindi natin lubos na unawaan ang buhay. Kung minsan, sunod-sunod ang dagok ng buhay, namatay ang kapatid, namatay ang nanay, namatay ang ganon, nagsara ang negosyo, nasunugan ang bahay, sunod-sunod. Tapos sasabihin sa'yo nung namatayan, bakit? Di ko alam. Di natin alam. Mabait naman ako, nag-church naman ako. Walang kinalaman yon doon. Hindi lahat may paliwanag. Hindi lahat logical and sensible the way we think of logic and sensibility. May mga bagay na ayun talaga, nandun, kahit mo biyakin ang ulo mo, hindi mo siya mauunawaan kung bakit ganun. Eh bakit pinalaki ko na ng mga anak ko ng ganito? Ba't nagkaganon? Hindi mo kayang lutasin yung iba. Meron tayong
mauunawaan, pero may hangganan yung kaya nating unawain. Sabi ni Solomon, pinag-isipan ko na yan, huwag na kayo magsayang ng panahon. Makinig na lang kayo sa itinuturo ko sa inyo. We cannot understand life to the point of controlling it. Hindi niya minamasama na unawain ang buhay, pag-aralan ng buhay, pero para mo unawain ang buhay, nang sa ganun, makontrol mo ang outcome nito, sabi niya, that is a chasing after the wind. It cannot happen. You can never know the miseries of life enough that you can master its direction and its outcome. Willing ka na gawin ang kaya mong gawin, tapos tanggapin mo kung ano ang magiging bunga nito, plus bunga ng iba't iba pa mga elemento na beyond your control. The teacher noted that more knowledge leads to more pain, or more exposure to pain, to suffering, or for capacity for both pain and suffering. Talaga, malaking burden na maging marunong. Mahirap. Lalo responsable ka. Pagka nga responsable ka, matutulog ka lang sa isang hotel, hinahanap mo pa yung fire escape, nasa may fire escape nito. Yung mga irresponsable, tulog na lang eh. Bukas, pareho din naman kayo nagising. Ikaw pa itong nabawasan ng tulog. Yung mga sobrang responsable, nakasaksak pa ba ang plancha? Babangon pa yan, bubunutin yan. Yung mga iba, they don't even care. Napakarami mga tao, ang sarap-sarap ng buhay dahil mangmang, dahil tamad, dahil hindi nag-iisip. Yung iba, inaalala, paano kaya ang enrollment ng anak ko next year? Hindi na mapagkatulog. Yung iba naman, bukas na enrollment, ngayon pa lang talaga naghahanap, ngayon pa gagawa ng paraan, at nagtatabaan pa nga. Sabi ko, alam niyo, sobrang nag-iisip, sobrang responsible, hindi naman ibig sabihin, mas magiging maayos ang buhay niyo eh. Hindi naman ibig sabihin, mas sasaya kayo. No? Pero sinasabi rin ni Solomon, to be foolish and to be wise, pareho lang yan, pareho lang kayong mamamatay. Pero mas mabuti na rin wise. Sabi niya. Ecclesiastes 2:1-3. I thought in my heart, come now, I will test you with pleasure to find out what is good. But that also proved to be meaningless. Laughter, I said, is foolish. And what does pleasure accomplish? I tried cheering myself with wine and embracing folly. My mind still guiding me with wisdom. I wanted to see what was worthwhile for men to do under heaven during the few days of their lives. Sabi niya, nung nagpakarunong-runong ako, lumungkot ako. Isipin niyo kung aalamin niyo lahat ang nagdurusa, ilan ang may sakit, sinong mga iniwan ni ganito, sinong mga ulila, nilungkot talaga kayo. Pag nagso-social work kayo, makikita nyo lahat ng suffering, nulungkot talaga kayo. Masasarap pa yung pag may bagyo, lagi nasa mall, enjoy ng enjoy. Ikaw naman na lumalangoy-langoy sa bahan, nakikita mo lahat ng pagdurusa. Sino sa inyong dalawa sa palagay mo tutulog ng mas maimbing? No? Sabi niya, pero mas mainam pa rin yung wise, mas mainam pa rin yung godly, sabi ni Solomon. Pero dahil lumulungkot ako at yung dumadaming nalalaman ko, sinubo ko naman, sabi ko noon, na magsaya, maglasing, magpakasarap sa buhay. Sabi ko noon, pero tatandaan nyo, may wisdom still guiding me. Hindi naman ako nagtodong nagwala. Sabi niya ganoon. Pero tinikman ko, sinubukan ko lahat, pati mga kahangalan ng mga tao. Hindi ako sang-ayon kung ba't ganoon sila mamuhay. Baka may alam silang hindi ko alam. Baka may ligaya silang hindi ko maranas sa maiksing buhay na ito. So aalamin ko, sabi niya. In search of meaning, in search of the best way to live or the maximum benefit in life, the teacher tried fun and enjoyment and wine. What was his conclusion? He realized that laughing and having fun doesn't do much good. Yung wala rin eh. Yung tawa ng tawa, bukas walang pera. Yung sobra ding saya, laging masaya, biglang bukas malungkot. Napapansin nyo ba yun? Yung pag sobrang saya ka, biglang may kasunod na lungkot. Sabi niya, nagbabalance din kasi yung buhay eh. Kung sobra kang lungkot, sumasaya ka naman. Kung sobra kang saya, lumulungkot ka, nagbabalance lahat. Kaya sabi ko, kahit sa kamalagay, pareho lang yan. So, wala pala sa pagsasaya. So, gumawa siya ng ibang paraan. Verses 4-6. I undertook great projects. I built houses for myself and planted vineyards. I made gardens and parks and planted all kinds of fruit trees in them. I made reservoirs to water groves of flourishing trees. So, nag-green revolution siya. Nagtanim siya, nag-backyard farming, naggawa ng mga irigasyon para sa ikabubuti ng mga tao sa kakahanap niya ng kahulugan ng buhay. At marami rin sa atin gumagano, nagkakawang gawa,
hindi dahil ang yaman-yaman, kasi naghahanap ka rin kung saan ilalagay ang sarili mo, saan ka nga ba sasaya. Verse 8, sabi niya, hindi ko pa rin nakita noon, I amassed silver and gold for myself and the treasure of kings and provinces. I acquired men and women singers and a harem as well, the delights of a man's heart. Sabi, okay, aside from my very, very fruitful agricultural projects, nag-ipon din ako ng maraming kayamanan. Maraming akong kinita. Many kings come to me and pay their dues to me just to hear me talk. Ganun kasi karunong si Solomon. Ganun, kumuha ko ng mga singers. Kantahan naman. Walang katapos ang mga singers dyan. At may harem, alam niya naman, libu-libo ang kanyang asawa. Diba? Daan-daan ang kanyang mga pinakasalan. But of course, it was a political move also of a very wise king, no, to consolidate his empire through intermarriages. Sabi niya, I did all the delights of a man's heart. Ginawa ko rin yan. Verse 10, I denied myself nothing my eyes desired. I refused my heart no pleasure. My heart took delight in all my work, and this was my reward for all my labor. Sabi, lahat ng nagustuhan ko, kinuha ko. Lahat ng naisipan ko, ginawa ko. Lahat ng iniisip kong masarap, dinanas ko. Verse 11, yet, when I surveyed all that my hands had done and what I had toiled to achieve, everything was meaningless. A chasing after the wind. Nothing was gained under the sun. Sabi, wala ako na idagdag sa mundo. Dumami nga ang mga babae dito sa palasyo ko na konti naman doon sa pinanggalingan. Pareho lang. Sabi nga, no? Nagtanim ako dito pero hindi doon tumubo dito. So, nandito rin. Pero wala naman talaga nadagdag sa planeta. Wala naman talaga tayo na idadagdag sa planeta. Subukan niyong bumili ng mga halaman sa Bulacan Garden na puno ng halaman yung bahay niyo pero naubusan naman sila. Lumipat lang, nagpapalipat-lipat lang. Wala tayong naidadagdag. Magpapatayo ka ng bahay pero may mga batong tinibag kung saan, buhangin kinuha kung saan, ilog, napunta lang sa lugar mo. Pero wala naman, nagpalipat-lipat lang. So the teacher tried and enjoyed great and productive and fruitful projects. It was beneficial to others as well. He tried construction, agriculture, irrigation, ownership, acquisition of slaves and laborers, even animals. He tried entertainment and romance, fame and wisdom, boundless freedom, even enjoyment of what he did. His finding, everything was simply not worth the trouble. A chasing after the wind. When you try to shepherd the wind, you cannot do that. Sabi niya, ito ang napapala ko sa paghahanap ng lahat ng logic at kahulugan. Alam niyo po, mas mainam pa kuminsan yung wala kang, walang-wala ka pero umaasam ka kesa nasa iyo ng lahat tapos hindi ka masaya at hindi mo na malaman kung ano pang aasamin mo. Mas nakakalito yun. Yung walang-wala ka, alam mo yung gusto mo. Isang tuwang-tuwa ako sa mga wage earners. Kapag nagka 1,000 lang ako, alam niya kung anong gagawin niya. Pag nagka 5,000 ako, alam ko kung anong gagawin ko. Yung nagkaroon lang konting bonus, wow, kain na sila sa kung saan restaurant ng pamilya niya. Nagkaroon lang ng 2-day holiday, alam nila, pupunta sila kung saan. Pero ang dami-daming pera, we can go anywhere. Saan na tayo pupunta? Ano bang gagawin natin? Ano bang bibili natin? Ewan ko kung marami na sa inyo nakakaranas sa ganung level na sa dami, hindi nyo malaman ang gagawin. Pero kung nararanasan nyo yan, alam nyo ang tinutukoy ko. Mas mahirap yung meron kang resources at hindi mo alam kung anong gagawin mo kesa sa wala, mas alam na alam mo. At least may goal ka. May hinahangad ka, may inaasam ka. So, litong-lito na yung solo. At siguro kayo rin. Ano nga bang mapapala natin dito sa Ecclesiastes na ito? Chapter 2, verses 12 to 17. Then I turned my thoughts to consider wisdom and also madness and folly. I saw that wisdom is better than folly, just as light is better than darkness. Ano yun ang sinasabi niya? Huwag pa rin tayong pumili ng foolishness. Mainam pa rin tayo. Pareho lang yan. Iba pa rin yung wise. Iba pa rin yung nasa panig ka ng katwiran. Verse 14. The wise man has eyes in his head, while the fool walks in the darkness. But I came to realize that the same fate overtakes them both. Then I thought in my heart, the fate of the fool will overtake me also. What then do I gain by being wise?
I said in my heart, this too is meaningless. For the wise man, like the fool, will not be long remembered. In days to come, both will be forgotten. Like the fool, the wise man too must die. So I hated life, because the work that is done under the sun was grievous to me. All of it is meaningless, a chasing after the wind. Sa niya, alam niyo, mas mainam yung matalino ka kasi hindi ka matalino. Righteous ka kaysa unrighteous ka. Pero ito sabihin ko sa inyo, matalino ko matindi, righteous ko man, pareho lang kayo makakalay. Kaya ito naman, konsolasyon nung hindi masyadong matatalino. Mamamatay ka rin, sabi niya dun sa matalino. Sabi niya dun sa mayaman, mamamatay ka rin. Kakakuro siya ng konsolasyon. Pero yun namang mayaman na, sabi niya, anong napala ako? Anong napala ako sa pagpakatalino? Pareho na kami mamamatay ng mga layan na naglalakad sa labas. Diba? Isang donyang-donya ka, ang bango-bango mo, ang yaman na yaman mo, tapos yung maid mo, pareho lang kayong mamamatay eh. Ganon. So ano nga ba talaga ang pinagkaiba? Ano nga ba ang special sa buhay? The teacher realized that wisdom and foolishness are both meaningless. They're almost the same. But though wisdom and foolishness are both meaningless, sabi niya, wisdom still better. Why? Because wisdom is on the side of godliness, of God. Namamatay kang masama, mabuti na yung mamatay kang mabuti. Namamatay kang gutom, mabuting mamatay kang busog. So kahit pare-pareho tayong namamatay, meron pa rin namang advantage yung nag-iisip at yung may katwiran. But the wisdom is better, both the wise and the foolish die and experience the same things. Lumulungkot din ang mayaman tulad ng mahirap. Nagkakasakit din yung mayaman tulad ng mahirap. Masakitin pa nga madalas. At namamatay din yung mayaman at sabi, pareho lang kayong malilimutan. Nakita nyo, gaano ba karami natatandaan natin sa mga pharaoh, gaano ba karami natatandaan natin dun sa mga hari at mga reyna na may mga magagandang puntod. Pareho lang. Nung mga natumbal na lang dyan sa gilid ng daan at tinubuan ang damo at nakalimutan na siya ng mundo. So the teacher began to hate life. Sabi niya, nawalan ako ng gana sa buhay. Or you might want to say the teacher began to love life less. Again, this sad realization could be brightened up if one didn't take life seriously. Sabi niya, masyado ka kasing serious, masyado mong iniisip, kaya tuloy nababahala ka. Mag-isip ka lang nung dapat mong isipin, at yung iba, huwag mo na silang isipin. Ecclesiastes 2:18 to 19, I hated all the things I had toiled for under the sun, because I must leave them to the one who comes after me. And who knows whether he will be wise man or a fool. Yet he will have control over all the work into which I have poured my effort and skill under the sun. This too is meaningless. Sabi niya, alam niyo, isa pang walang katuturan sa buhay, hindi mo maintindihan, sobra ka nagpakahirap, nagpundar, nagpakatino, at nagpayaman, kasi mamamatay ka, may ibang magmamana. At kung siya man ay matalino o hindi, doesn't matter, sa kanya mapupunta yon. So niya, di ba, meaningless? Dami-dami mong pinaghirapan, tapos mamanahin lang niya. Isipin mo ang isang tatay na nagtrabaho, pagkatapos, namatay. Minana ng asawa niya, tapos nag-asawa ulit ang asawa niya. Ito, walang kahirap-hirap na lalaking ito. Suddenly, no? Nakahiga sa kanyang kama, ginagamit ang kanyang kotse, at nag-e-enjoy sa kanyang pinundar. Or, hindi man sa asawa yon, nagpundar ka, minana ng anak mo, yung kung sinong tao, napangasawa ng anak mo, biglang kalahati na siya, na may-ari. Ayan, namatay pa yung anak mo, dinaputa sa kanya lahat. Nag-asawa siya ng iba, di dalawang total strangers na sa buhay mo ang nagmana ng lahat ng pinundar mo. Sabi ni Solomon, di ba nakakalungkot isipin yan? So anong leksyon? Sabi niya, ang hirap naman kasi magpundar, ang hirap magpakayaman. Pinapagod mo ang sarili mo, nag-aalala ka. Hindi ka mapakali hanggang hindi napipirmahan yung contract. Hindi ka napapakali hanggang hindi tapos yung deal. You have sleepless nights. Pagkatapos kung sino ang makikinabang. So the time and the capacity to enjoy the fruits of one's labor is limited. And this is what makes life sad. It's limited only to his short lifetime. Other people would eventually inherit one's wealth and even fame, whether they are wise or foolish. Verses 20 to 23, so my heart began to despair.
over all my toilsome labor under the sun. For a man may do his work with wisdom, knowledge, and skill, and then he must leave all he owns to someone who has not worked for it. This too is meaningless and a great misfortune. What does a man get for all the toil and anxious striving with which he labors under the sun? All his days his work is pain and grief. Even at night his mind does not rest. This too is meaningless. Kaya yung kasabihan na the first generation works hard to put it up, the second generation enjoys it, the third generation sells it. Sino bang nagbebenta ng mga bukid? Mga apo. Sino nagbebenta ng mga antique? Mga apo. Sino nagbebenta ng lahat ng mga naipundar? Mga apo. Kasi wala na silang affection masyado dun sa lolo at lola na nagpundar nun eh. No? Yung sabi ko nun, nagpakahirap-hirap ka, tapos ibebenta lang nila, papakinabangan ng iba. So the teacher's study and realization depressed him. Tinatanong niya, bakit nga ba kailangang iwan ko sa iba ang pinaghirapan ko? Mga mana. Siyempre, pag sinabing hard work, it includes actual labor and the anxiety that goes with it. Pagka nagtatrabaho ka, hindi lang pagod ang iyong katawan, pagod din ang isip mo, nag-aalala ka, marami kang iniisip, marami kang stress para maipasok mo ang kabuhayan. Tapos nagkaroon ka ng ulcer, nagkaroon ka ng mga sakit, kung ano-ano nangyari sa'yo. Tapos mamamatay ka ngayon, mamanahin ng iba. Kadalasan, lugi ang nagpundar. Lugi. Luging-lugi. Katulad nung naghirap halimbawa ang asawa sa Saudi Arabia, ibibili ang asawa ng mga kwintas at kung ano-ano mga ginto-ginto. No? Talagang halos masubsob sa lupa sa dami ng suot na alahas. Kasi sabi daw, investment. Pero sa oras ng pangangailangan, ni hindi pa kalahati yun ng halaga na mabibenta yun eh. Babarat-barating ka eh. No? Meron bang nakabenta ng alahas sa oras ng pangangailangan na tipak ang benta? Laging palugi. So lugi yung nagpundar. Parati. So sabi nito na naman si Solomon sa 24 to 26, a man can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in his work. Sabi niya, ayaw niyong malugi, etong gawin niyo. Araw-araw, you must enjoy some food and some drink, and whatever you do, find satisfaction in it. Kung nahihirapan kayo, huwag yan ang gawin nyo. Kasi ito, ang dami-dami kong kikitain. Eh, pero naman naubos ang kalusugan mo, lumungkot ka, ipapamana mo lang sa iba. Find something else, kahit konti lang yung income that you enjoy, para hindi ka lugi. Merong napunta sa'yo. So niya, this too I see is from the hand of God. For without Him, who can eat or find enjoyment. To the man who pleases Him, God gives wisdom, knowledge, and happiness. But to the sinner, He gives a task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. This too is meaningless. A chasing after the wind. Sabi, isa pa tong hiwaga, hindi mo maintindihan. Merong mga taong bigla-bigla na lang silang dinadapuan ng kayamanan at mga magagandang kapalaran. Meron namang hirap na hirap, pero wala pa rin mangyari sa buhay nila. Hindi ko mo naghihirap kami mangyayari. Hindi ko mo hindi ka naghihirap, walang mangyayari. So yung ganun, hindi mo maintindihan ang formula. Pero para na lang kayo huwag malugi, huwag niyong kakalimutan to enjoy the little things in life. To eat, to drink, and to find satisfaction in your work. Mahirap gawin yan, lalo yung mga hirap na hirap magpundar, hindi na makakain halos yan, sumasala sa oras, hindi na makakalasap ng ginhawa. Nakikita nyo, halimbawa, kahit yung mga first generation, mga traders yan sa Binondo, hirap na hirap talaga, talaga ang sisipag. Doon lang sila nakatira sa entresuelo, doon sa ibabaw lang ng tindahan nila, doon na umiikot ang buong mundo nila. Pero after 20, 30 years, biglang lilipat sila sa Dasmariñas Village. No? Pagkatapos nung sinong sobrang nag-enjoy noon na? Mga anak, mga manugang, at mamaya mga apo na. Usually, yung first generation, konting-konti ang na-enjoy. So itong tinutukoy ni Solomon, sabi ganun, dapat kung nagtatrabaho ka, nagpupundar ka, huwag mong kakalimutan yung sarili mo, mag-enjoy ka rin. At simbol lang yung eat, drink, and find satisfaction. What Solomon is saying is, habang nag-iipon ka, dapat may ginagastos ka rin para mag-enjoy ka. Huwag kang ipon lang ng ipon, tapos iiwan mo sa iba. Ang samatuloy ng loob mo pag namamatay, nilalagot na yung leeg mo, ayaw mo pa, ayaw ko pa, ayaw ko pa mamatay. Kasi hindi mo pa na-enjoy. Sabi, kailangan mag-enjoy ka kahit na konti lang yung nasisave mo. Malay mo ba kung gano'ng kahaba ang magiging buhay mo, sinave mo lahat. Kaya kumisang nga sa laki ng savings mo, kaya tinutulak ka na sa bangin ng mga tagapagmana nang madali-dali ang pagmana nila. Sabi, don't forget yourself.
kung minsan isipin na iba, godly ba ang teaching na yan? Kasi laging ginoglorify ng religion, magdusa ka para sa iba, magdusa ka. That's why Solomon is there to give balance sometimes to our very imbalanced sense of religiosity. Hindi ka nilikhan ng Diyos para isakripisyo ka lang para sa iba. Bagamat, maraming magagandang sakripisyong nakakabuti sa iba, pero kailangan, minamahal mo rin ang iyong sarili. Ano sabi ng Panginoong Jesus? Love others as you love yourself. Hindi naman sinabi niyang don't love yourself eh. So go on, love yourself, but don't forget to love others as you love yourself. Sige, mahalin mo todo ang sarili mo, mahalin mo din yung iba. Pero hindi yung sasabing, huwag mong mamahalin ang sarili mo at iba na lang mahalin mo. Kahit kailan, walang ganun turo. Tinuturo lang yun minsan ng mga relihiyoso dahil sobrang nga natin ginaglamorize ang paghihirap eh. Sobrang natin pinupuri yung nagdurusa. Pero walang ganun sa Bible. At pag nakinig tayo kay Solomon, sabi niya, enjoy every day. Consume what you produce. Save a little for tomorrow. Sabi pa nga ni Jesus eh, let tomorrow worry for itself. Sabi niya, let the day's own trouble be sufficient for the day. Tomorrow will take care of itself. Mas extreme pa nga si Jesus tungkol dyan eh. Sabi niya, nandun pa rin ang Diyos bukas. Magtatrabaho ka ulit, magkakaroon ka na naman. Pero hindi naman masama mag-ipon ng konti, pero huwag yung wala ka nang na-enjoy ngayon, inipon mo na lang lahat. Because that is not the way to live. And since you can no longer enjoy the fruits of your work beyond earthly life, what should you do? Enjoy them now. At present, live in the present. Ang daming magulang ang pagdurusa, mapag-aral lang ang anak. No? Hindi na kumakain na masarap. Mga magulang sa probinsya, buong semestre, nagdidildil sa asin. Uuwi ang anak pag semestral break, kukunin lahat yung inipon nila. Tapos text and text. Gusto pa ang mga cellphone, mga mahal. Tapos gimmick ng gimmick, ang pagdurusa ng mga magulang. Pwede mong gawin yan. Pero kung talagang sobrang hirap nyo, di mag-working student siya, bakit mong gagawin siyang prinsipe at prinsesa? Tapos kayo, wala nang ginawa kundi tiisin ang buhay nyo. Diba? Na wala na kayo nakaing masarap, pagkatapos biglang nag-asawa, nalimutan ka na. Para wala kang regret sa buhay. Kasi pag inilagay mo lahat yung, oh, ilalagay ko lahat sa kanya, total, mamahalin niya ako. E paano kung di kami nahal? Habang buhay ngayon, pagdurusa at pagsisisi ang laman ng puso mo, sama ng loob. Kaya sabi ko, meron ka, meron din ako. O meron ka, meron din ako. We've got to learn to love ourselves also. Why? Because life is a gift from God to be enjoyed. It is not a ministry to suffer from. While yes, there are worthwhile ministers in life, but you were not created by God just for ministry. You were created by God because God loves you and God likes you to have fun, to enjoy life. At the same time, to do good. Balance. Hindi one way. Because you can never carry your treasures to the grave, enjoy the simple, affordable, and available pleasures of both consumption and production. And this is where Solomon is very profound. Iniisip ng marami ang enjoyment sa consumption lang. Di ba, magtrabaho tayo na magtrabaho, mahirapan tayo na mahirapan. Sa weekend naman, may day off tayo at mag-enjoy tayo. Hindi yan ang tinuturo ni Solomon. Ang tinuturo niya, paski yung Monday to Friday na nagtatrabaho ka, dapat enjoyin mo yan. Kasi yung Monday to Friday last week, hindi na babalik ever. Kahit mag-enjoy ka sa Saturday and Sunday, yung Monday to Friday mo na hindi ka enjoy, nalugi ka na rin. Paano natin gagawin yon? Unang-una, sa abot na ating makakaya, do work that you enjoy. And of course, if you are being paid to do something you enjoy, you're actually playing. You're not working. So dapat tayo, habang lalo na yung maaga pa lang, nagsisimula ng karir, ibagay nyo sa inyong mga taste ang gagawin yung trabaho. Kahit merong mas malaki ang kita pero hindi kayo enjoy, doon na lang kayo sa moderate ang kita or less pero enjoy kayo. Kasi bawat oras na nandun kayo, meron kayo enjoyment kaysa puro kayo pagtitiis at pagdurusa. At kung kaya nyong kumawala sa mga ginagawa nyo ngayon na hindi kayo enjoy, then kumawala kayo. Sa bahay halimbawa na hati-hati ang trabaho, ayaw na ayaw mo maglaba pero enjoy ka mamalansya, makidil ka sa isang kapatid mo o ikaw maglalaba, ako mamalansya. Para pareho kayong enjoy kasi gusto namin yung nilalaro-laro yung mga bula-bula, saya-saya niya pag naglalabas siya. No? So, hanapin mo yung gusto mo at yan ang gawin mo. Sinasabi ni Solomon, huwag lang yung nagdurusa ka lang dyan. Because work must be enjoyed as an end in itself. Hindi lang siya means to earn. Kailangan means din siya to be happy and to find
satisfaction. Kaya sabi niya, find satisfaction in what you do. Enjoy your consumption and even your production. Solomon is saying, whatever it is that you face, enjoy the moment. Hindi na yan babalik. Sayang pag hindi mo na-enjoy. Such enjoyments are God-given and God's gift to His people. To find meaning in life, let me be emphatic, as Solomon was emphatic, enjoy your work. The process, the environment, the workmates, the benefits, the challenges, and the fruits. Lahat yon, the whole work. Find ways to enjoy. If what you do is not naturally enjoyable, find ways to enjoy it. One of the marks of intelligence is that you are able to manipulate your environment for your benefit. So find ways to enjoy. Since one's gain at work must be left behind to people who didn't work for them, then better enjoy it to the max. Every day, every moment. Better yet, dahil hindi nyo naman may enjoy pag nasa kabilang buhay na kayo, hindi nyo na makokontrol ang inyong kayamanan kung meron man, share it with the people who labor with you. Kuminsan nakakalungkot, merong mga may-ari ng kumpanya, pabrika, whatever, business, ang kukuripot sa kanyang mga empleyado na nagasgas na ang lahat ng bahagi ng katawan, katatrabaho, no? Para kumita yung buo niyang machinery. Ang liit-liit magpasweldo, ang kurikuripot sa benefit, tapos kung magbigay sa apo, na wala namang kahirap-hirap, ang laki-laki. Ang inipon para sa mga tagapagmana, ang laki-laki. That is unjust. While you have power over the wealth or the resources that you make, be generous to those who help you make them. Kaya habang maaga, mag-share. At kung kayo maraming-maraming kayamanan, huwag nyo nang antayin na yung mga tagapagmana ang mag-decide kung paano yung hahatiin. Hatiin nyo na legally. Habang malino pang inyong isip at kaya nyo pang pumirma, napakaraming bangkay na pagtinginan mo, bakit para siyang bumoto? May tinta sa tam. Aba, may matinong kamag-anak na habang naghihingalo siya, eh, nagpatatak na ng mga kung ano-ano mga deed of sale. By the way, alam nyo ba na mahahalata mo pagpatay na yung nagtatak? Iba ang tatak ng patay na at buhay. Malalaman mo yun. Eh kung nanghihina ka na, may kumukuha na ng kamay mo, nilalagyan na ng tinta, wala ka na magawa. So kailangan gawin mo yun habang kaya mo pa. Alam niyo po yung mga gulo-gulo ng pamilya because of the mga will, no? Magsulat lang kayo na isang page. Ito ang aking last will and testament. Ganito gusto kong mangyari dyan. Tapos pirmahan nyo. That is binding. Kahit walang abogado, binding yon. Basta mapatunayan, authentic ang inyong pirma. Eh kung napapirma nyo pa ang dalawang witnesses, lalong mas binding. Dinaan nyo pa sa abogado, mas binding pa. Pero huwag kayong mag-iiwan ng gulo. Kasi kadalasan, ang gulo-gulo niyo mga hatian na yan eh. Dapat ayos. Granting na may hahatiin, ano? At may paghahatian. Ngayon kung utang, naku, mas mahirap naman yan. Utang pa ang iniwan ninyo. Profit sharing is important. So, increase natin. Bigyan ng benefit, bonuses sa mga workers. Huwag lang ipamana sa apo. Bulag na pag-ibig dahil lang apo mo o anak mo, dun mo na ilalagay, hindi mo naman katulong sa paggawa ng kabuhayan na yon. Dapat mas bukas ang iyong puso doon sa mga katuwang mo kahit pa nga mo sinusweldohan ang mga yon. Ano pa pag ginawa mo yon, it will give you more return in terms of gratitude and affection, goodwill, inner satisfaction, and definitely God's pleasure. Because God wants us to be good to our workers and to our laborers. At nakakatiyak ka, marami makikipaglibing sa'yo pag ginawa mo yung ganong kabutihan. Therefore, do not fret about who inherits it. Hindi naman talaga natin makokontrol. Huwag nyo nalang sobrang damihan. Produce and enjoy in your time, then let go when it's time to go. Dahil nagawa mo na at ayos ang iyong sambahayan. Isa sigurong lesson dito mga kapatid, do not produce too much money. And let me emphasize this other half of my sentence, at the expense of your peace and enjoyment. Huwag kang sobrang mag-produce, ikaw na ito yung nagka-ulsar-ulsar, nagkagulo-gulo, nagkalubog-lubog, nahirapan. Make it easy on yourself. Make and get only what you need for a lifetime, for your time, or even for a day.
And if things seem meaningless, find their meaning and give them meaning. Pag lagi mong hinahanap kung anong kahulugan ng buhay, hindi mo naman makita, di ikaw ang umimbento ng kahulugan. Ano ba ang kahulugan ng buhay na gusto mo? Ano ba ang magandang kahulugan ng buhay na hindi naman sasalungat sa nakasulat na salita ng Diyos? Di, imbentohin mo ang kahulugan mo. Ano ba ang kahulugan sa iyo? Ang masayang buhay sa iyo? May right ka na i-define yon para sa sarili mo. Don't let the standards set by others dictate on you kung ano ang mahalaga sa iyo. If the wind could really be shepherded or controlled, then Solomon would have found the answer. He never found the answer because the wind could not be controlled. But you can still enjoy the wind. Kahit hindi mo malaman kung saan ang galing ang hangin, hindi mo makontrol kung saan siya pupunta, habang dumadaan sa'yo, pwede mo siyang enjoyin. So enjoyin mo na lang siya kung ano man yung wind na yon. May mga tao na kung saan galing, kung saan pupunta, hindi mo rin control. Pero habang kasama mo, make it nice. Kumisa, nagkakaroon ka ng kaibigan, nagkakaroon ka ng kasintahan. Mas ayaw mong gawa ng mabuti, ayaw mong mahalin ng todo. Sabi mo, baka mawala din to. Kahit naman pinakasalan mo na, hindi ka pa rin nakakatiyak na laging nandyan yan. So, hindi mo rin alam kung saan galing yung tao, saan siya pupunta. So, nandito siya ngayon. Live the day. Make the day worthy for the other person and for yourself. And if you have to say goodbye tomorrow, then say goodbye without regrets because you had yesterday. And you had a good yesterday. Hindi natin control ang buhay. Kung minsan, we withhold love. Gusto nating ibigay sa isang very permanent. Sino yun? Nasaan yun? Kung minsan, ayaw mong tumanggap ng pansin. Kasi sabi mo, mawawala din yan. Baka masanay lang ako, mahirapan ako. Di mahirapan ka nalang bukas, nag-enjoy ka naman ngayon. Kesa sa hindi ka nga nahirapan bukas dahil hindi ka naman nag-enjoy ngayon, there's nothing to miss. Many people miss out on what's meaningful and what's passionate in life because they're too afraid of losing them tomorrow. If you lost them tomorrow but you had them today, then it's worth it. Then you never had it at all. So, pagka tinignan natin Solomon, very practical ang mga turo niya sa buhay. Hindi niya tayo ine-encumber ng maraming mga kung ano-anong doktrina. Hindi niya tayo ginuguluhan ng kung ano-anong mga divisive religious thought. Pero ang concern niya, that you have a grasp of what you want in life, do what you can to pursue it, do not work too hard, enjoy the day, enjoy the moment, and if you have to die, then die. Wala kang pinagsisihan dahil nabuhay ka. At tulad ng sinasabi niya, stop looking for specific things. Just enjoy whatever you find. Parang shopping. Pag may hinahanap ka na ganitong damit, ganong size, ganong kulay, pagod na pagod ka na, nahalungkat mo na yung buong tindahan, wala ka makita. Ba't hindi ka nalang tumingin-tingin nang baka makita mo at magandahan ka, di yun ang bilin mo, di ka pa napagod. But when you always have a specification of what you want, most of the time, you will just be searching and you won't find it. So why don't you just open your eyes to things that are not nice that you never even imagined to have existed? Because they can also give you happiness. Yung maraming masyadong requirement, bihirang sumaya. Madalas, bigo. Kasi susukatin nila ang lahat sa kanilang inaasahan. They are not ready for surprises. And when pleasant surprises come, they are not even ready to appreciate it because they're fixated on their specifications. Dapat marunong tayong mag-adjust. What cannot be straightened, cannot be straightened. What is absent, is absent. So you make do with those who are present. And in all your work, do it for God. Do everything as if God wants you to do it. Because everything we do can please God if we do it with all our heart. If it is godly, and of course it is good. 1 Corinthians 10:31, whatever you do, do it all for the glory of God. Kung saan ka man ngayong station nalagay sa buhay, complete man o incomplete ang happiness mo dyan, do it with feelings. Do it well. Do it as unto the Lord. And you will find joy in it. Because God will let joy flow into your life. Because God loves a cheerful worker. Hindi yung nagdadabog, naiinis, because you will be blinded by your emotion and you won't see what is nice in life. So walang conclusion ng ating pag-aaral. Tatangkain nating basahin pa ang iba pa mga books ng Ecclesiastes. Napaka-importante na hold your conclusion and let's just let Solomon
carry us through His wisdom, hold us by the hand, and probably open our eyes here and there to see nice things we have not seen, and to allow us to just gloss over things that we don't like, but we have to accept anyway. Heavenly Father, we thank You for the wisdom You've given to Solomon. Our prayer is that You will enable us to partake of this wisdom. Give us eyes that see and ears that hear, and make our minds open to Your leading, and use Solomon's wisdom that You've given to him so that we can find better meaning in life, or whatever it is, Lord, our daily life will much be better. Bless us, and may Your mercies be upon Your people. Spend some time in prayer and ask God for personal messages coming from these two chapters.